isa pa tayo maraming kabagyan. Ito, hindi kay tulad ko ni bakit jay trabaho na ke di magasa man dito ni ko. Canadian Tire mga laki ti ko. Magasak ti danom ti ko wiper tani nakalumot din. Dati ko na kasti ti chimpune panay ti snow na agnap tapta dito yung kabagyan so kasapulan di ko windshield washer. Madama ti nep kabagyan ti snow hindi pa kuwala ito kalman nga nang marugay gana tani may kadwang aldawon nga agis snow so nga nag-start ti kwa wipe danom ti wiper perme ti kwa na snow aging ganun bigat sa kano pwede ito talungal daw nga nep it is snow. Pwede ka na ikan tayo mayat din po na kabagyan. Basit ti tao tata kabagyan pa masadot dan sa nga rumor sa tao tagas titikimpo na nga kwa pag nep no nasapa pa siguro so nga kwa awampay ti kwa tao unay pasya tayo palain nagkita man ti kwa nanya ti mabaling nga gatangay nagkita tayo mo nagitinay ban ni 8 apan sumurot man da tao nga kwa ag-ice fishing kaya gagayim ko awawi sindak nga pan ag-ice fishing pwede na pintas ni folded nagbatit lang kapag yan yung umabot ko ka na to 4 feet and 6 inches ay 6 feet patase man nga alaay na to ang gatong nga klase ti banniit na ito pa kabagyan na ito babanniit ang ito ti gamit ti kwa pang snow nagkukyut nagkaababa ito na ito singgapong sayot pang sayot no dati mahalam nga lamais mabali mo nga sayotin nukan may tadang bang pagkita mo ti vest kabagyan ato ti kwantoy magatang gamit ti kwa fishing dagito yung mati kwa kabagyan na simsima nga kwa adong nga klase ti sima kada kasla apan mo dahi po yun pansi kwa apan ati gayam di Kani kabagyan pang abot ti snow no kwa pang kulukol
Tano adati makaaramid ka ti pagitinagam iti paniit mo. Nangina mo gayam na kabagyan. Nata na iti presyo na na 139.99. Manual lang ati kabagyan sa ang di baterya. At iti adda motor na kabagyan na yung nga pangkulukol di isnaw. At yung multipresyo na na nangina almost 400. Al dito yung multi kabagyan jacket nga kwa pang hunting, pang winter pa ito, winter jacket mo lang pang hunting. Ay, kumpleto dito hadong nga mag-arang gamit iti kwa hunter. Ito mo iti boots, mapili-pili ka ti style ti boots. Kita gamitin talaga ito yung taalas ka siguro. Pipintas. Ito yung power tools. Kompleto dito yung kabagyan. Yung tools di ka sa pulan na yun. Aldo nga magarang. Ito pang mekanikaw. Ado pwede na yun. Pipintas mo ito na. Presyo na. Ayan kabagyan. Nakita ko na yun. Washer. Ayun na ito. Ayun. Pang negative 49 degrees centigrade. Ito na yun. Mabalinlat nga ako ori umabot ti 49 degrees. Iti kalamis na hanga tumangkain. Mga pa klase ito yung mga gatgatang dito. Halos sa dato amin yung gagatangan sa kabagyan yung pati dito pati kwa luglugan matilugan kabagyan lalabas sa shopping tuloy tayo lang kayo maging init niyang tuloy tayo lang isnaw. Ito na agatan ko kabagyan. Permi, ipitak tiwa. Nalubog ti dalan. Sorry, naging mamalukatan ay. Yun.
Ito'y taglawlaw tata kabagyan. Sitwasyon ti kwa Canada. Puro snow ti makita tata. Timpaw. Hanggang February pa dataw nagastaw. Start washer no casting ka tulo ka bagyan. Magaspay nga naggasolina kabagyan. Pati tangke natsananin. Okay kabagyan. Kita-kita tayo tumanay no maminsan nga vlog. Dati dito balay main. Tagyaman aklaw na ikada kayo.